Espiritu Santo. Amen. Mahabagin at maawaing Ama, inaamin namin ang aming mga kasalanan at mapagkumbabang dumudulog sa iyo upang makatagpo ng pagpapatawad at buhay. Nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Tunghayan mo kami na may pagmamahal at ipag-adya kami ng inyong mapaghilom na kamay mula sa takot ng kamatayan at karamdaman. Ituguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga nalinang na gamot ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa mga may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malakipan ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa mga karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa. Makamtanawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pakamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan, sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa. Malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik-loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo na bubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, isang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal ng Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan. Maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Mahal na Birheng mapagpagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Jose, ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Andres Apostol, ipanalangin mo kami. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ang DWXI ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. Ang atin pong oras, 12 minuto makalipas ang 2 ng hapon, ang tabayanan ng programang Gospel Music Meditation, Psalms and Proverbs. Thank you.
Praise God. Hallelujah. Praise Purihin God. Natin ang ating pong Amen. Panginoon. Yay! Alam na naman po tayo. August na po. Ayan. Ang aming pong pagbati sa inyo ay masayang hapon. Siyempre. Umaga, tanghali, gabi. Yan sa lahat po ng mga nakikinig at nanonood nating mga kapatid. No? Saan mang bansa kayo. Naririyan, ano po, pagpalain po tayo ng atin pong Panginoon. Hello po sa inyo pong lahat dito sa Pilipinas, no? Saan mang dako dito sa Pilipinas. Meron nasa palengke, meron pong mga nasa opisina, meron pong mga nasa ospital, no? Kahit mga pasyente, bukas ang mga radyo niyan, di ba? At kung saan-saan pa po, no? Ayan, salamat sa Diyos sa inyo pong laging pagsubaybay sa programang ito ng Gospel Music Ministry, ang Gospel Music Meditation, Psalms and Proverbs. Ano po? At ito po ang aking pong dalawang makakasama. Salamat sa Diyos na may mga kasama po. Ayan, praise God. Hallelujah. Pakilala na po Amen. Kayo. Isang pagbati para sa unang araw ng buwan ng Agosto. Ayan, no? Saan man kayo naroon ngayong mga minutong ito, segundong ito, ayan, isa mapagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyong lahat na nakikinig over DWXI at ganun din sa nanonood sa atin over YouTube. Kaway po muna tayo. Hello po. Ito po ang inyong lingkod, Sister Mary Elizabeth Siluriquez. Makakasama niyo po ngayong hapon na ito hanggang alas 4 ng hapon. Kaya pakilakasan po ang inyong mga radio sets o kaya ang inyong mga cellphones at mga desktop o anuman ang ginagamit niyo sa inyong panonood o pakikinig. Ayan, no? I-share po natin ang mabuting balita sa ating mga kasambahay, katrabaho o kalapit na kapitbahay o mga kasama dyan sa saan man dako kayo naroroon, no? I-share po natin yan para ang blessing ay talaga namang siksik, liglig, umaapaw sa bawat isa. Thank you po. Praise the Lord. Hello. Next. Hello, Philippines. Ano? Para kahapon lang, katatapos lang. That's my boy. Kumusta po sa inyong lahat, mga kapatid? Ako din po, tayong lahat, no? Kaway-kaway tayo. Shout out po sa inyong lahat, mga kapatid. Sa atin pong mga kapatid na nanunood at nakikinig, no? Sa Himpilang Pinagpala. Hello po sa inyong lahat. Ngayon nga po ay Agosto na, no? At napakabilis ng araw, ano? Ayan, isang buwan na lang. Na ulit. Isang buwan na lang, Pasko na. Ber na. Tulog na lang. Hallelujah, glory to God. So, hello po sa inyong lahat sa buong Pilipinas at ganun po sa iba't ibang panig ng mundo. Hello po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Brother Hernan Glinda po. At ako naman po ang inyong kapatid, Sister Maria Ellen Labillas Base. Yay! Praise God. Ano po yan sa nagpapasalamat po sa Panginoon. Dahil po, minsan pa ay tayo po ay nagkasama-sama. Hindi man physically, ano po, pero alam ko po na tayo po ay nagkakasama-sama. Dahil kayo po nandyan, kami po nandito. Hindi man namin kayo nakikita. Nakikita niyo po kami. Ano po? Praise God. Salamat sa Diyos. Dahil sinabi. Ayan. Na tayo po ay muling pagpapalain ng Panginoon sa lahat po ng atin pong mga pakikinggan, pagninilayan, mga napakagandang mga awitin sa araw na ito, ano po, na atin pong hihimay-himayin, iisa-isahin, pati po ang mensahe ng Panginoon sa pamagitan ng ating pong punong lingkod. Ayan. Handa na ba kayo? Ayan, praise God. No? Siyempre, ang lahat ng handa, pumalakpak. Akala ko worship leader. Praise God. Ayan, tayo po ngayon ay mananalangin muna po. Ayan, hingin po natin ang gabay ng banal na Espiritu. Hallelujah. Pangunahan tayo ng ating kapatid, Sister Suzette. Amen. Nilagay natin ating sarili sa presensya ng ating Panginoon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Amang Yahweh El Shaddai, muli kami nagpapasalamat sa pagkakataong ito na kami po ay makakapakinig ng iyong mga banal na salita, Panginoon. Mga salitang makapagbibigay sa amin ng kalakasan, kapayapaan, Panginoon. Maraming salamat sa patuloy mong paggabay sa amin sa maghapon, Panginoon. Bagamat ang lahat ay merong angkin na mga pinagdaraanan, Panginoon, mga bigat sa kanilang buhay, Panginoon, alam po namin na nandyan kayo parati para tumulong sa amin at hindi kami pabayaan, Panginoon.
Kaya Ama, maraming maraming salamat dahil inaangkin namin sa mga oras na ito ang aming mga kapatid saan man sila naroroon, Panginoon, ay dinirinig nyo ang kanilang mga panalangin at tinutugon po ninyo. Maraming salamat, Yahweh El Shaddai, dahil tunay nga po kayo ang aming Ama na hindi natutulog, hindi nagpapabaya at parating nandiyan kasama po namin. Amang Yahweh El Shaddai, muli itinataas namin ang buong El Shaddai Ministry, Panginoon. Patuloy niyo pong gabayan hanggang sa nalalapit naming anibersaryo, Panginoon. Itong buwan na po ng Agosto, kami po ay magsiselebrate ng 38th anniversary, Panginoon. Patuloy niyo pong gabayan ang bawat isa at muling pagningasin ang aming mga puso sa paglilingkod at pag-alay ng oras sa inyo, Panginoon. Kaya sa mga oras na ito, Ama, wala kaming ibang hinihingi sa inyo kundi ang kayo'y manahan sa aming mga puso. Makita sa amin ang inyong presensya, Panginoon. Kami maging mabuhay na patotoo, Panginoon, ng iyong mga himala sa aming buhay. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo, kaparanang sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngala ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Amen. Welcome to the family. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us. As we grow, to lean on.
purihin ng Diyos. Ayan, napakalambing na boses ng isang bata, no, bago sa pandinig. Amen. Ng mga ano, oh, uy, may bata sa choir. Lahat naman po kami bata. Oh, salamat sa Diyos, no, bagong ang tawag ito, bago sa pandinig na bata, no. Ayan po ay ang apo na ating pong minamahal na kapatid. Yan, kagrupo natin yun. Oo, oh, wala lang siya dito. Ano po, oh. Brother Nelson Inyorga. Yan, salamat sa Diyos, no, nasa talento sa buhay na inilalaan na ng batang ito para maglingkod kay Yahweh El Shaddai. Amen. Naniniwala ako, no. Pamilya din yan. Parang may mga hinirang na pamilya para umawit. Para kasi nakikita sa pamilya mo, 'di ba, Brother Hernan, sa pamilya ko, ganun din sa pamilya, 'di ba? Mm-hmm. Mga tumutugtog pa ng mga instrumento. Mm-hmm. Parang tinakda din talaga 'yan ng ating Panginoon, eh. Itong pamilyang ito, maglilingkod ito para umawit sa akin, mm-hmm, o tumugtog para sa akin. No, kaya kitang-kita natin 'yon kahit ayun nga. Apo na 'yan, no. Mm-hmm. Apo na 'yan ni Brother Nelson noon, mga anak niya pa, eh. Kung nakikikanta din sa atin noon, eh. Ngayon nasa apo na tayo. Meaning. 'Di ba? Malaki na sila ngayon. Tanda. Lilipas din ako. Ayun. Mahalaga noon siguro 'yung nasabi niyo nga, ano. Kahit na may mga apo na, nandito pa rin sa paglilingkod, yes, 'yung kanyang lolo, ano. At bahagi ng pamilya ni Yahweh El Shaddai. Amen. Welcome to the family talaga, no? Yan ang masasabi natin sa ating pong mga anak na maglilingkod sa Panginoon. Welcome to the family of Yahweh El Shaddai. Amen. Ano po, dapat nilang maranasan ang pagyakap ng Panginoon sa kanilang buhay, no? Kapag inakay natin sila sa gawain ni Yahweh El Shaddai. Ano po, bilang mga, yan, mga kabataan, ano po, ay, congratulations po no Sabado, mga kabataang graduate, ano? Mga youth, no? Sa ating summer, opo, youth. Summer youth, no? Class. Na for sessions, no, nung buong July, no, buong Sabado ng July. Congratulations, mm-hmm, po sa lahat na nakapagtapos, ayan, no, at nakatanggap ng certificate. Nag-ALS ako, eh. Ah? ALS. Ano? ALS. Kahit matanda na, nag-aaral pa rin. Wala sa edad yan. Tayo rin, no, nakatanggap tayo certificate. Wala sa edad yan, wala sa edad, no. Sabi nga natin, ang pag-aaral, kahit anong edad mo, kahit nasa deathbed ka na, no, may hindi, matututunan ka pa rin. At hindi lang at hindi lang ang pag-aaral ay nasa eskwelahan, ano. Yes. Yan, habang tayo ay nandito sa mundo, lagi tayong nag-aaral. Amen, no. At naniniwala ako, no, napakahalaga na hindi lang sa eskwela kasi, no, hindi lang, yes, sa eskwela nakukuha, mm-hmm, ang mga dapat matutunan lalo na sa buhay, mm-hmm, no, nandiyan kasi yung experience, yan, yes, no, yung natututunan natin sa ating mga experiences, the best teacher, yan, sa ating buhay, sa araw-araw, sa pakikisalamuha natin sa iba't ibang klase ng tao, no, sa iba't ibang lugar, talaga may meron at meron kang makukuha. Kaya dapat we have, yes, a teachable heart, a teachable mind, a teachable spirit, no? Na handang tumanggap, mm, ng mga pagtuturo na iyan. Ayan po. Kaya po, no, patuloy tayong mag-akay ng mga kabataan palapit kay Yahweh El Shaddai. Ano, amen, po? At huwag po kayong mag-alala kahit masabihin nila na ayaw nilang, ayaw kong mag-choir, kunyari tatanggihan. Hindi naman kagad talaga mapipilit yan. Ano, hayaan nating dumating sa puso nila ang pagtawag ng Panginoon, no? So ngayon, kung mag-aakay tayo ng mga kabataan, yan, attend muna sila, no? Mm. Tapos hayaan nating, may tamang panahon din yan ang, ano, ang calling ng Lord, no? Ako naman, hindi ko naman masasabing agad-agad akong tinawag, eh, di ba? Ilan taon ka nung pumasok, Sister Ellen? Sa chapter na? Sa chapter na, mga 13. 13, opo. 13. Dalagita pa lang, no? Yes, kaya nga, yung mga youth na nakikita natin ngayon na talagang sobrang babata nila, kumakanta every Saturday, di ba? Mm. No? Nakikita ko rin yung kanilang, yung aking sarili sa kanila, no? Lalo na pag nakakita ko ng mga masisipag, ng mga masigasig, no? Talagang tuwan-tuwa ako, no? Kasi ganun pa kainit, eh, no? Nung nagsisimula, no? Praise God. No, hanggang ngayon naman, no? Masipag naman talaga. Alam mo yan. Sige na nga, eh. Sige. Wala naman kami sinabi, Sister Ellen, eh. Masipag na. Salamat sa Diyos. Ayan. Salamat sa Panginoon.
Ayan, ang buhay ng mga kabataang yan ay inspirasyon. Amen. Dati, ang buhay natin, inspirasyon sa mga kabataan. No? Ngayon naman yung mga kabataan, inspirasyon na rin natin. Diba? Yes, no. Ayan, hindi lang tayo, no, ang nagbibigay ng inspirasyon sa kanila. Sila rin ay nagiging inspirasyon sa lahat po. May ginang, sa simula po lang, ano, ay ano na, no? Maano na sila sa gawain, no? Mahubog, and then nandito na sila sa gawain, naglilingkod, ano? Amen. Kasi susunod talaga sila, no, sa atin sa paglilingkod, no? Sabi ko nga, nag-grab ko na rin yung opportunity kasi yun na yung mundong ginagalawan natin sa paglilingkod, ano? So nagtapos din po ako kahapon at may last session pa ako sa Webes for a sound engineer, no? Engineer na ako ngayon. Wow. Ambilis. Yung session kasi namin is parang good for 6 months yan, eh. Mm-hmm. Pero nakuha natin ng isang buwan, no? 4 na session. At napakaraming mga natutunan, mga trivia na hindi lang ito yung ginagawa natin, no? At kung paano mag-mix, paano makinig. Nabanggit nga ni Sister Agnes kanina, ano, doon sa klase natin. Actually, nandun ka, Sister Ellen, last session namin, ano, yung passive at saka yung active listening. Ano. Kapag passive listening, yung nakikinig ka lang. Gusto mo lang makinig ng music. Chill. No, gusto mo lang enjoy yung music. Kapag active ka, kapag nakinig ka ng music, parang kasama ano ka. Parang gusto mo, alin ba yung malakas dito, alin ba yung nangingibabaw lahat dito. Ina-analyze mo. Eh, ina-analyze mo, alin ba yung hihinaan dito. Kung pumipihit ka ng nagmimix ka, alin hihinaan mo, alin yung lalakasan mo. Yun ang active, no? Parang nandun ka sa actual at may concern ka doon sa kanta. Yun namang passive, isyo pa, nakikinig ka lang. Gusto mo lang ma-relax. No? May isa akong word para dyan, no, sa active. May pakialam ka. Yes. No? Mismo. Yun yung pinakaano doon, eh. Kasi minsan nakikinig ka, bahala na, basta nakikinig ka lang. Wala kang ano, kung anong mangyari dyan, basta nakikinig ka lang. Pero yun nga, ang bawat isa po sa atin, no, bilang mga lingkod, yan po ang inaasahan sa atin. No? Hindi lang sa pakikinig, bagkus sa ating pagtatrabaho, sa ating servisyong, yes, ibinibigay kay Lord, no? We have to be active, no? Yes. Kailangan kumikilos, eh. May pagkilos, may pakialam, no? Pero iba naman yung pakialamera. Iba yun, ha? Huwag ganun. Madaming maasar sa'yo pag ganun, eh. Marites ang tawag dun, eh. Oo, hindi naman pakialamera, no? Kung hindi, no, meron ka kasing nais na i-share, may nais ka ibahagi, na alam mo na makakatulong sa pangkalahatan. Yes. Hindi yung para lang gusto mo magbida-bida na. Oh, yun ang pakialamera. Oo, diba? Nagbibida-bida. Ako yan. Ako na yan. Kaya ko yan. Sige, alam ko na yan. Ikaw na. Diba? Na yun ang iiwasan natin. Pero ang bawat isa ay hinihingi ng ating Panginoon na maging aktibo. Bilang lingkod. Bilang lingkod, no? Sumusunod pa rin sa nakatataas, mm-mm, sa kanya. Ngunit, 'di ba, nandun din yung kumbaga representation, no? Gusto mong ikaw din yung mag-uumpisa din ng kung initiate, meron ka yan, may initiative. Yes. Na kung ano yung sa tingin mo makakaganda, i-suggest mo, yes, no? Sa maayos na paraan, brother. Eksaktong-eksakto siya sa kabuuan ng pamilya. Yes. Kasi dapat ganun. May kasi pakialam sa loob ng isang pamilya, merong ano, eh. Mm-hmm. Merong walang pakialam. Walang pakialam. Eh. Meron yung natutulog lang, naghihintay pag tumawag na pagkain. Kainan na ba? Pero ano, eh, no? Naambo na yung sampay, wala lang din pakialam, eh, no? Oo, diba? Meron ding word na wait lang, no? Sa paglilingkod, hindi pwede. Wait lang. No? Kailangan kung nandiyan na, gawin mo. At hindi din pwede yung pwede na. No? Kailangan, kung may makikita pa tayong mas maganda na kailangan nating i-suggest o gawin natin. Ano? Extra kasi, effort. At saka hindi pwede yung sinasabi ng punong lingkod na, teka muna, ano? Ano, may manyana habit. So ganoon sa paglilingkod. Oo, sa pamilya, nanay na nanay or tatay, 'yun ang unang-unang maiinis kapag ganito yung ano natin, ano, sa isang pamilya kapag may anak ka na halos ayos sumunod, ano, at pero pag mahihingin ang bilis. So active na manlalambing pa, eh, no? Mamay, papagawa ka ba? Wow. Alam na, this. Dami nakaka-relate, oh.
Ganun pa talaga. Ganyan ba mga anak niyo? Anak natin, anak natin. Pagpasok, ma, kumain ka na. Papa, kumain ka na ba? Oo, mm-hmm. Sige, tanggalin natin yung chinelas mo. Pasok, nana, kaya ko to. meron akong anak, si Jed, yung inaanak ng sister Mary Rose. Yung pangatlo kong anak na, siya talaga yung taga-tanong sa akin lagi pag aalis ako. Dati, anong oras ka uuwi? So, nakakatuwa. Meron namang isa na... may naghihintay. Pag darating naman ako, meron namang isa na siyang madalas, sumasalubong. Hindi, anong dala mo? Iisa, taga-tanong ko anong oras uuwi. Iisa naman sumasalubong na sa pag-uwi ng magkaiba. Yun yung bunso. Nakakatuwa. So, yung tatlo, kasi yung dalawa, malalaki na yun. Yung tatlo, pag sumasalubong yun, yung pagod mo, talagang, kasi, mahihila ng bag mo, mahihila ng plastic. Dapat talaga, kahit isang candy, may dala ka or dalawang candy para pagdating may maiabot ka. Yan, sa isang pamilya. No, pagka, ang kinatutuwaan ng magulang, yung active, yung pagta-musmos, di ba, tawag natin nun, bibo, no? Mm-hmm. Yun ang kinagigiliwan at yun laging pinopronta, no? May bisita. Sayaw. Bisita. Ito, active to. Huwag isa mahiyain yan, hindi maasahan yan, di ba? Yun yung pang-apat si RJ, ganun eh. Pag may darating yung tao doon, siya talaga yung unang lalapit. May dalang notebook. Ito, yung ganun doon. Tapos, di ba, pag yung mga taong yun, ay mga batang yun, ay kinagigiliwan ng magulang, pag umaalis din naman, to saan pumupunta, lagi rin sinasama, no? Kasi nga, parang sa magulang, hindi ka mapapahiya sa taong ito, no? Napaka-active subok na. Niya. O, subok na, no? Walang hiya. Hindi nahihiya. Sorry sa word. Confident. Hindi nahihiya. Nabigla lang. Pero parehas pa rin ang meaning. Oo, yan, hindi nahihiya. Wala sa kanya ang hiya. Yan, pinahaba lang. Yan pa rin yun eh. No, napakaganda. Depende lang sa pag-deliver. Parang di maganda pag-deliver ko kanina. Sorry po. Nagulat. Okay, ayan po ang pamilya muna. Ano, tayo po ay magpasalamat palagi sa Panginoon. Yan. Bilang isang pamilya, tayo magpasalamat. Jesus Christ, His Son, and now we have power.
Amen. Praise God. No? So, yan, give thanks because of what the Lord has done for us. Ano po? Sa lahat ng ginagawa ng ating pong Panginoon sa ating buhay, kahit hindi natin ito naiintindihan o nauunawaan, basta magtiwala tayo at magpasalamat tayo sa Panginoon. Alam ng Diyos ang kanyang ginagawa sa atin. At alam ng Diyos na ang lahat ng ito ay makabubuti para sa atin. Tayo lang ang hindi nakakaalam nun. Pero ang Diyos alam yon. Sa atin, ito yung isa sa mga pinaka, kahit sa Diyos eh, no? Pinaka soft or maganda talagang pakinggan, ano, yung magpasalamat, no? Lalo na sa Panginoon, sabi biblical, ano, magpasalamat sa Diyos ay mabuting bagay, no? At at sinasabi rin na ano, na hindi pa man dumarating yung hinihingi mo, pasalamatan mo na ang Diyos, no? Amen. Sapagkat hindi na makakahindi, ano, kahit naman sa atin minsan, ano, pag pinasalamatan ka na ng anak mo, thank you, or ng kapatid mo, magbibigay ka. Bakit pag dito, no, pag sa atin nagbibiroan tayo sa music ministry, oy, thank you, mami, ano pala, hindi na tinatablan. Thank you, magpapamerienda ka pala kung wala. Kilala na natin ang isa't isa. Alam na natin ang kakayanan ng bawat isa. Tsaka alam natin, joke lang yun. Palabiro itong mga music ministry. Amen. No? Pero tunay nga po talagang ang pagpapasalamat, napakalaking bagay niyan eh. Marinig mo lang siya na na-appreciate ka. Yes. No, talagang uy, thank you. Kasi na-appreciate niya yung binigay ko sa kanya o ginawa ko sa kanya. Na kahit papaano kasi yan yung nawawala. Yan yung nawawala sa mga tao, no. Na parang responsibilidad nung taong magbigay. No, na parang hindi na nakikita na nag-effort siya, no. Inisip kanya at binigyan kanya ng oras o ng financial na ano niya, pagpapala niya, isinare niya sa'yo, tapos wala lang. Hindi ka man lang thank you, wala man lang thank you, parang wow. Maraming nga yun, no, kunyari, kahit sa ating pong pagbabiyahe, no, maraming ganyan, sa jeep, no, pag nag-abot ka ng bayad, wala ka ng, ano, bihira ka na makakarinig ng thank you. Pag may mga nagpaupo. Pinakainin. Pag may pinaupo, no, nag-give way, kunyari, yung mga kalalakihan para sa mga babae, bihira na rin mag-thank you yung mga babae, no? Kasi parang para sa kanila, dapat lang na paupuin nyo kami, babae kami, no? Pero, hindi eh, no? Kailangan nating makita yung ano, pagpapasalamat doon. Eh paano kung ano, manhid yung lalaki, pinabayaan kang nakatayulan diyan maghapon, di ba? Oo. O kaya yun nga sinasabi ni Sister Suzette, no, madalang nang naririnig yung salitang salamat, no. At isang bagay ito na kinalulugdan ng Panginoon sa atin po, yung tayo po ay marunong magpasalamat. Amen, no. Any act of kindness, no, basta yung pinansin ka, pinagtuunan ka ng pansin, pinagtuunan ka ng oras, 'di ba? Mag-thank you ka. Kasi, alam mo yun, pwedeng sinarili niya na lang yun eh. Pwede namang hindi ka na niya, di ba? Yun na naman, di ba? Yung term na, well, pwedeng wala siyang pakialam sa'yo. Pakialam. Magutom ka dyan, bahala ka, di ba? Mainitan ka, bahala ka. No? Pero, siya, no? Nagbigay siya ng effort, no? Naglaan siya ng panahon, naglaan siya ng kanyang, kung ano man ang kanyang abilidad, na matulungan ka lang. No? Let's be thankful. Kahit sa maliit na bagay, inabutan ka lang ng papel, salamat. Inabot sa iyo yung nahulog mong lapis, salamat. Alam mo 'yon? Itong mga bagay na ito kasi hindi nabibili, no? Kasi nakikita dito yung attitude natin, no? Yung character natin. Ano ba yung natutunan natin simula pagkabata? 'Di ba? Yan yung mga magic word eh. Yes. Sabi 'di ba? Nagre-reflect na naman din to sa family. Yes, sa family. Nagre-reflect yan sa family. Ano yung nakagisnan ng batang ito, ng taong ito sa pamilya niya? Sabay tinuruan ng maayos na marunong magpasalamat sa mga tumutulong sa kanya, gumagabay sa kanya. So kailangan po natin yan ipamalas, no, sa ating mga kilos at gawa. Yes. Kasi sabi nga natin, 'di ba? Faith without action is dead. Kung simple nga lang na pagpapasalamat, hindi mo magawa, paano pa, di ba? Sabi nga ng Panginoon, sa maliit na bagay, hindi ka naman naging maayos yung pag-appreciate mo,
parang bakit pa kita bibigyan ng mas malaki pa? Hmm. 'Di ba? Itong ang konti eh, hindi mo mapagpasalamat eh. Yun pa kayang kunwari, yan na naman si jackpot, no? Kasi marami ako nakikitang pumipila ngayon eh. Meron ganito, no, si Sir Vicente. Merong hindi nagpapasalamat sa maliit kasi iniisip nila eh maliit lang naman eh, pero pag mas malaki na doon magpapasalamat. Pero iba kasi ang ating pong Panginoon, eh gusto niyang makita doon pa lang sa maliit magpasalamat. Yes. Ka na, di ba? Doon pa lang, no, kasi makikita niya doon na ikaw yung taong hindi namimili. Yes. Maliit o malaki, meron o wala, marunong mag-appreciate at marunong magpasalamat sa ating Panginoon. Tama. Yun. Ayun na, no, kasi extra effort na naman. Yes. Yan. Eh. Katulad ng sinasabi natin, ano, yung ginawa ng isang tao na hindi naman niya dapat gawin, ano, pero mm-hmm. ginawa niya yun. Kasi yun yung, sa Pinoy kasi, sinasabi nila na talagang kapag Pinoy, ganun eh, matulungin, pagkawang gawa, no, kahit hindi niya na, ano, doon nga tayo magaling. Kilala, eh, no? Kilala. Hospitable, no? So, sinasabi po nila kanina, sa maliit or sa malaking bagay, dapat magpasalamat tayo sa Panginoon. Pero may mga pagkakataon kasi na hindi na nga nagpapasalamat, minsan, na kahit na ginawan nga mabuti, no? Pupulaan pa, eh, no? Parang hindi nga nagpasalamat. Ito lang, naabutan na nga, may reklamo pa. Actually, talagang may mga experience na gano'n, ano? Kasi yes. parang naging karapatan, ano? Parang responsibilidad nila na abutan ka, no? Mm-hmm. Nakakalungkot, no? Kasi kahit minsan sabihin na natin, kahit sa prayer partner na eh, mm-hmm. di ba? Prayer partner na, and yet meron pa rin gano'ng ugali, no? Kailangan natin paalalahanan ang bawat isa, no? Ito rin po, kami nagpapasalamat sa ating Panginoon dahil napapahintulutan po kaming magsalita dito po sa radyo, bagamat hindi kami MASCOM graduate mm-hmm. o ano, 'di ba, mga professional na broadcasters. And yet, nandito po kami, binigyan ng pagkakataon ng ating Panginoon, ng ating punong lingkod, na makapagbahagi, no, na aming mga sariling mga experiences na kailangan paalalahanan talaga ang bawat isa, yeah. no? Sa mga maliliit na bagay, we say thank you. Yun nga, 'di ba? Bata pa lang, thank you. I'm sorry. Oh, thank you. 'Di ba? Please, please, please and thank you, mm-hmm. 'di ba? Kailangan natututunan 'yan mula pagkabata pa lang. So kung hindi pa rin sa edad mo ngayon at hindi mo pa rin alam gamitin. Ayan, 'no? May oras pa para matuto habang nabubuhay, 'no? May pagkakataon pa para maayos natin, maisaayos natin ang ating pamumuhay. Yes. Meron namang naituro yung thank you, 'no? Yung you're welcome ang wala. Yung balik na you're welcome. Ano? You're welcome ang wala din. Napakahalaga din 'no. Oh. Na sa tao talaga na dapat kumpleto. Yan na naman parang grace before meal, yeah. grace after meal. Wala na naman si after meal. Muna, busog na eh. Busog na, hindi na nakapag-thank you. Praise God. At dahil pinag-uusapan natin ng salamat, ano po, sa lahat po ng mga kapatid nating nanonood, no, salamat po sa inyo na lagi pong nanonood, nakasusubaybay, nakakasubaybay, sumusubaybay, ano ba? At yun namang mga hindi nanonood, no, mga nasa radyo nakikinig din, maraming salamat po sa inyo, no. Yan. Binabasa po namin yung inyong mga comment, ano, at na-appreciate po namin yun. Siyempre, yes. talaga namang yung humihingi ng panalangin, no? Pinapanalangin. Opo. At nagpapasalamat po kami, ano, sapagkat sa inyong pakikinig, nagbibigay din po kayo ng inspirasyon sa amin. Amen. Ano? Kasi kung wala na nakikinig, para namang ang hirap magsalita. Pero dahil nandyan kayo, salamat po. Opo, ayan. At meron ba kayong iba pang gustong pasalamatan, no? Sister Suzette? Salamat sa... Kasi... Diyos. Una sa lahat, syempre salamat sa ating Panginoon, no, sa pagbibigay ng patuloy na buhay, no. Every morning it's a blessing for all of us, no. Every gising is a blessing, and every tulog is a blessing din. Yes. Maraming mga kasamaan kong hindi nakakatulog. Oo, kaya every tulog is a blessing. Yes, no. Yun talaga una sa lahat, no. The gift of life, no, given by Yahweh El Shaddai. Tapos syempre sa pamilya natin na laging nandiyan, nakasuporta sa atin, na umiintindi sa atin kahit hindi natin sila laging nakikita, nakakasama dahil sa ating busy schedules. Maraming salamat sa inyo.
sa patuloy niyong pagsuporta at pananalangin sa amin, no, sa ating mga kalusugan, sa bawat isa, no, sa ating tayo magkakasama. Maraming salamat dahil hindi natin pinahihirapan ng isa't isa. You're welcome, Sister Suzette. Yun, no, siguro, kung meron ako ipagpapasalamat, I want to thank the Lord, no, sa, ayan, ito sa grupo ko, no, group number 3, na talaga naman, tatatlo lang po kami talaga, no. Ever since the world began. Hindi naman, may pang-apat naman, oh, si Brother Nelson. May pang-apat si Brother Nelson at minsan yung mga, yan, Sister Elaine na aming trainee, no, pero, kahit iilan lang po kami, no, kitang-kita ko po sa kanila, no, talaga yung hindi namin kailangan na maghatakan, eh, na, uy, ikaw naman, walang ganon, no. Talagang maayos yung distribution ng ano namin, ng aming trabaho, na hindi, walang lamangan. Yun na yung word, eh, no. Walang lamangan, walang hindi nag ano, hindi nagbibilang, no, ng trabaho. Bagamat tulungan po talaga. Napakahalaga po noon. Nagbibilang, oh, sino may nakaraan. Ibig sabihin, alam mo na 'yung gagawin. Alam mo na. May kusa na. May rotation, ah, para teka, ako na pala. So ganoon. Hindi naman din lang ganoon, eh, no, Sister Suzette, kasi minsan 'yung iba, no. Oh, sige, ako na. Yung nagpresenta ka pa. Oo. Pag may nararamdaman ka ganito, ah, okay na yan, ah, ah, kami-kami na, ganyan-ganyan, o, ah, wala ka, o kami, bahala, oo, walang problema. So, hindi nakaka-pressure, ano, hindi, yes, nakaka-pressure, hindi ka tulad nung narating ka, tapos, oh, ikaw ha, ganito ka. Mm-hmm. Ganito talaga yung paglilingkod, eh, no? Talagang, amen, dapat hindi masyadong, huwag mo nang dadagdagan yung pressure kasi dapat enjoy. Ini-enjoy, no? Amen. So, sinasabi po nila na magpasalamat, no? Totoo po yan, dapat, ano? Sapagkat sa gawain ito, napakaraming opportunity na pinagkakaloob ng Diyos, no? Na kung matututo lang nating pahalagahan ang bawat opportunity ito, talaga namang matututo tayo, no? Kasi ang Diyos talaga napakayaman magbigay, ano? Yes. So, sa lahat ng bagay, even yung ating pamilya, binuong pamilya dito sa galing sa gawain ni Awel Shadow, yung mga naunang pamilya natin na na naakay na rin natin sa gawain ni Awel Shadow. At yun yung napakagandang bagay, ano, pinagsama-sama bilang isang pamilya sa iba't ibang lugar, sa iba't ibang panahon, sa iba't ibang lugar, direksyon ng buhay, no. Pero yung pamilya na totoo mo, binuo pa rin, ano, kahit buo na kayo, binuo pa rin. Saan? Sa iisang Diyos na si Yahweh Shaddai. Amen, no? At nagpapasalamat din tayo, syempre, sa Panginoon, sa buhay ng ating pungpunong lingkod. Yes. Na amen. Kahit na pwede naman siyang, kunyari hindi mag-talk, no? Pwede namang ibang preacher din ang, yes, ma-assign para makapagpahinga po siya. Pero talagang yung dedication, no, ng ating pungpunong lingkod para po sa ating pong lahat at sa Panginoon, ano po, makikita nating talagang ganun na lamang niya inaalay ang kanyang buhay. Kaya maraming salamat po aming pong minamahal na yung, Brother, ano, Mike. Yung revelation kasi na dumarating sa kanya, hindi niya pwedeng pag sa walang tibo, ano. Kailangan ipahayag. Kasi pag nananalangin yun, binibigay ng Diyos, Lord, kung ano yung gusto mong ihatid sa mga tao. Yes. Kailangan sa kanya dumaan. It is his calling, no? Calling niya yon, purpose niya yon sa kanyang buhay. Kaya, di ba, walang makakahadlang, no? Yes. Because it will give him happiness and contentment na nais natin magkaroon lagi ang ating punong lingkod, no? Na lagi siyang masaya, laging maayos, no? Payapa ang kanyang buhay, no? Kaya talagang, hanggat gusto niya, why not? Why not, 'di ba? Bakit natin hahadlangan bagkos, no? Patuloy nating ipanalangin ang kanyang kalakasan, no, para mas talagang maipahayag niya pa ang nais niya pang ipahayag, no, padaluyin sa kanya ang mga mabuting salita ng Diyos. Amen. Praise God. Salamat sa Diyos. At Brother Hernan, ano, bago po tayo dumako sa alas 3, opo. Mas pakibasa na lang po. Okay, bukas po kasi ay araw ng Martes, ano? Okay. And monthly workers formation ang venue po natin, International House of Prayer, Ambel City, San Dionisio, Parañaque City. Augusto po ito, 2022. Ang time po ng formation ay 9 a.m. to 1 p.m. Workers formation po 'yan. So lahat ng mga workers, inaanyahan po tayong dumalo
NCR and GMA dito po sa ating pong International House of Prayer, no? Alas 9 po ng umaga hanggang alauna ng hapon. At ang proper na gawain po natin ay magsisimula po ng alas 2 hanggang alas 7 ng gabi, no? So ito po, 2 p.m. to 2:10 p.m. opening prayer ng MC, 2:10 p.m. to 2:40 p.m. opening joyful praise ng El Shaddai Gospel Music Ministry, 2:40 p.m. to 3:10 p.m. sharing, 3:10 p.m. to 3:40 p.m. joyful praise ng El Shaddai Gospel Music Ministry, 3:40 p.m. to 4:20 p.m. talk ang pamilya muna, hindi teka muna. Nulit ko po, ang pamilya muna. Hindi teka muna, no? Brother Antonio Pulsutin, ito po ang ating kapatid na mag-share ng salita ng Diyos. 4:20 p.m. to 4:30 p.m. joyful praise po ulit in preparation for the Eucharistic celebration ng El Shaddai Gospel Music Ministry. At 4:30 p.m. to 5:40 p.m. Eucharistic celebration, ma-celebrant po natin Reverend Father Sunny DiClaro, Spiritual Director ng El Shaddai DWXI PPFII. 5:40 p.m. to 6 p.m. Lord's Prayer, Psalm 91, Bless the Lord and El Shaddai. At pungunahan po tayo ng ating minamahal, Brother Rene M. Velarde, sa opening prayer for healing message, purihin opening song. 6 p.m. to 7 p.m. healing message po ng ating minamahal na punong lingkod, Brother Mike Z. Velarde. At ang ating pong MC, Brother Dennis Prias. Yan po ang gawain para sa araw ng bukas. Amen. Praise God. At sa oras pong ito, ano po, bago po tayo dumako sa ating pong mga pag-uusapan, tayo po muna ay sumapit na sa oras na alas 3, oras na po ng ating pong sama-samang panalangin. Lord's Prayer and Psalm 91. Thank you.
manalangin tayo. Siyang naghahangad ng pagkukup ng kataas-taasan at nananatili sa kalingan niyong mga pangyarihan. Papagsasabi sa kanyang Panginoon, muog katahanan, kawang aking Diyos, ang Diyos na tangi kong pinagkatiwalaan. Ika'y liligtas niya sa panganib, sa umang nabitag, at kahit anumang mabigat na sagot, di ka magdarana. Lulukuban niya sa lilim ng kanyang malabay na pakpak. Sa kalingan niya ay natitiyak mo na ikaw ay ligtas. Iingatan niya at ipagsasanggalan pagkat siya'y tapat. Pagsapit ng gabi, di ka matatakot sa anumang bagay. Maging sa gagawing biglaang paglusog pagsapit ng araw. Ni sa ano pamang darating na salot pagkagat ng dilim, di ka matatakot sa kasamaan mang araw kung dumating. Kahit na mabuwal sa iyong harapan ang 1,000 tao, sa iyong paligid ang bilang ng patay maging 10,000, di ka matatakot at natitiyak mo di ka maano. Ika'y nagmamasid at sa panunood inyong mamahadala. Yaong masasama ay makikita mong pinarurusahan. Sapagkat si Yahweh ang iyong ginawang tagapagsanggalang at ang pinili mong mag-iinat sa'yo'y kataas-taasan. Di mo aabuting kalma pahama at walang laratal kahit anong uring mga paghihirap sa iyong tahanan. Susubuin niya ang maraming anghel, silang susubaybay. Kahit sanda ko ikaw maparoon, tiyak iingatan. Sa kanilang palad ay tatayo ka sa silang magtataas. Nang hindi masaktan ang mga pamo sa batong matalas. Kahit ang tapakan mo ay mga leyon, ahas na mabangsik, di ka maaano sa mga serpientes leyong mababangis. Ang sabi ng Diyos, aking ililigtas ang tapat sa akin. At iingatan ko ang sino mang tao kong kikilanin. Pag sila'y tumawag, laging handa ko na sila'y pakinggan. Aking sasamahan at kung may hilahil ay sasakluluhan. Aking ililigtas at ang bawat isa ay pararangalan. Sila'y bibigyan ko at gagantong palaan ng mahabang buhay. At nakatitiyak ng tatanungin nila'y kaligtasan. Maaring ipinid ko ang langit at hindi pumatak ang ulan. Maaring magpadala ako ng mga balang upang salantain ang lupain ito. Maaaring palaganapin ko sa aking bayan ang salot. Ngunit sa sandaling ang bayang ito na aking pinili ay magpakumbaba, manalangin. Hanapin ako at taligtan ang kanilang kasamaan. Diringgin ko sila. Patatawarin ko sila. At ibabalik ko sa kanilang lupain ng katiwasayan at kasaganaan. Ito ang mga salita ng Diyos. Horacio Imperata laban sa COVID-19. Mahabagin at maawaing Ama, inaamin namin ang aming makasalanan at mapagkumbabang dumudulog sa iyo upang makatagpo ng pagpapatawad at buhay. Nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipag-adya kami ng inyong mapaghilom na kamay mula sa takot ng kamatayan at karamdaman. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan at tumuklas sa mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga nilinang nagamot ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa mga may sakit
upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan. Katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa mga karamdaman. Tinataas namin ang mga nagdurusa. Makamtanawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pakamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan, sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa. Malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbalik-loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo, na bubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming makahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan. Maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Mahal na Birhen, mapagpagaling sa mga may sakit. Ipanalangin mo kami. San Jose. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mo kami. San Roque. Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. San Andres Apostol. Ipanalangin mo kami. Sa ngalan ng Ama at Espiritu Santo. Amen. Ang DWX ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster sa Pilipinas. Ang ating pong oras ay 10 minuto makalipas ang ikalawa ng hapon. Magpapatuloy po ang programang Gospel Music, Meditation Psalms and Proverbs. At bago tayo makinig ng unang awitin, na tayo dadako na po sa ating pong babasahin mula po sa Ephesians 2:1-10. Tagalog po. Yan. Amen. Efeso Chapter 2 verses 1 to 10. Patay, subalit muling binigyang buhay. Noong una'y patay kayo dahil sa inyong mga pagsuway at mga kasalanan. Sinusunod ninyo noon ang masamang takbo ng mundong ito at napailalim kayo sa pinuno ng mga kapangyarihan sa himpapawid. Ang espiritong nagahari sa mga taong ayaw pasakop sa Diyos. Ang totoo, tayong lahat ay dati ring namumuhay ayon sa pagnanasa ng ating laman at sumusunod sa mga hilig ng katawan at pag-iisip. Kaya't sa ating likas na kalagayan, kabilang tayo sa mga taong kinapopoota ng Diyos. Subalit, napakasagana ng habag ng Diyos at napakadakila ng pag-ibig niya sa atin. Tayo'y binuhay niyang kasama ni Kristo noong tayo'y mga patay pa dahil sa ating pagsuway. Naligtas nga kayo dahil sa kanyang kagandahang loob, dahil sa ating pakikipag-isa kay Kristo Jesus, tayo'y muling binuhay na kasama niya upang mamunong kasama niya sa kalangitan. Ginawa niya ito upang sa darating na mga panahon ay maipakita niya ang di masukat na kasaganaan ng kanyang kagandahang loob sa kabutihan niya sa atin sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Sapagkat dahil sa kagandahang loob ng Diyos, kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya at ito'y kaloob ng Diyos at hindi mula sa inyong sarili. Hindi ito bunga ng inyong mga gawa, kaya't walang maipagmamalaki ang sinuman. Kung ano tayo ngayon ay gawa ng Diyos. At sa pakikipag-isa natin kay Kristo Jesus ay nilikha niya tayo para sa mabubuting gawa na inihanda niya noong una pa man upang gawin natin. Ang salita ng Diyos. Amen. Salamat sa Diyos. At sa kabutihan ng Panginoon, tayo nga po ay naligtas. No? We are belong to the forgiven
Family of El Shaddai. Ano po? At yan po ang ating pong pag-uusapan. Nasa pang ilang letra na tayo? Ikalimang letra ng salitang forgiven. F-O-R-G-I. Yan po. At tayo po ay pag-aaralan natin ang apat na I ng salitang forgiven. Yan po. At marinig natin ang unang awiting ito, Kawangis. Kapag sumilip ang buwan sa sulok ng iyong bintana, hahaklusin ka ng liwanag sa gabing tulog ang ingay. At naglalaro sa isip ang tawag ng kamusmusan sa kulay ng talang tahimik, naglalaro sa kanyang ilaw. Ayaw matulog ng buwan na kayo ko lagi sa lupa. Kahit dilim ay nakabalot, nakangiti sa kalawakan. Kaibigan kong may galit, sa kapwa mo ay nagpatawad, at sa mga maling akala, ang walang malay ay malaya. Tulad ng layaw ng buwan, inaaliw ang iyong lumbay sa lawak ng gabing buhaw. Liwanag niya'y kawangis ng ngiting may laya. Ng iyong bintana, hahaplos din ka ng liwanag sa gabing tulog ang ingay. Ayaw matulog ng buwan na kayo ko lagi sa lupa. Kahit dilim ay nakabalot, nakangiti sa kalawakan. Ay tutulog ng buwan na kayo ko lagi sa lupa. Kahit dilim ay nakabalot, nakangiti sa kalawakan ang buwan. Praise God. Ano po? Yan po ang umawit niya nandito po, kasama po namin. Ano? Kawangis. Ano po? Ayan. Ang dahil ang unang letrang I po sa salitang forgiven po ay image. Imahe. No? Kawangis. At yan po inawit ni Brother Hernan and Sister Rica nung araw po ng Sabado. Ano po? Brother Hernan, dahil inawit mo yan, at ba ayaw matulog na po? Ano? Paki-explain. Parang iba'y sinabi mo kanina eh. Ayaw matulog ng ano. Nang buwang. Buwang pa. Buwan, no? Nang buwan. Parang ano, ang pinapakita dun, parang tuwang-tuwa siya dun sa ano, dun sa lupa, ano, ayaw matulog. Laging nakayo, ano eh. Laging pinagmamasdan. Ano ba yung lyrics nun? parang si Lord ayaw matulog, no? Kasi pinagmamasdan ng kagandahan ng kanyang mga nakayo gawa. Nakayo ko lagi sa lupa. Nakayo ko laging sa lupa. Ano pa ang sumunod? Kahit dilim ay nakabalot, nakangiti sa kalawakan. Kalawakan. Pero ang kukunin natin yung kawangis, ano yun lang. Opo, no? Parang sa kinikinita ko, gano'n. No? Yung buwan kasi nagbibigay ng liwanag. No? So parang
ito rin ang ginagawa ng Diyos sa buhay natin, no? Parang inihahalin tulad din yung buwan kay sa Diyos na bibigay ng liwanag. Hahaplusin ka ng liwanag sa gabing tulog ang ingay, ano? Tapos ayun pa yun sa nakangiti sa kapag sumilip ang buwan sa sulok ng iyong bintana, hahaplusin ka ng liwanag. And so ayun, ano po, parang kaya ayaw matulog ng buwan, ano? Kasi nga may ginagawa pa siya, tagabigay pa siya ng liwanag, no? Sa gabi, yun ang kasi inaasahan gabi, natin. Kasi nga yung gabi, usually wala talaga siyang liwanag, ano? So parang natutuwa siya. Abaga, yung liwanag ng buwan ay nanggaling din sa liwanag ng araw, ano? Kaya lang, parang yun yung doon siya naka-assign, eh, no? Doon siya naka-assign sa gabi talaga. Sa bagamat gabi. May gabi rin na walang buwan, pero parang ginagawa niya yung part niya, ano? Kapag binigyan siya ng pagkakataon na gawing maliwanag o magbigay isinag siya doon sa gabi, ginagawa niya, kaya ayaw niyang matulog. Tingnan naman natin. Nakaisip na ako. Kung ano naman ang explanation. Munimunihan ko talaga. Sabi ko, talagang anlalim. Makataba itong gumawa. Asin, ganun talagang asin, napaka... Kasi nga, asin naman ay ano, inihahalin tulad din natin sa Diyos, kawangis din eh, no? Hindi yung art. Yung kumanta. Grabe silang gumawa talaga ng kanta. Talagang makabayan, makakalikasan. Kakala ko asin, tapos ito naman, ito naman nagbibigay liwanag, ilaw. So buo na nga yun sa Bible, asin at ilaw. Sige. Kaya po ito Suzette. Ito na nga. Sige na nga, Sister Suzette. O kasi sabi nga dito, tulad ng layaw ng buwan. Ano ba yung layaw? Inisip ko pa, laki sa layaw. Jeprox. Layaw, kasiyahan niya yun eh. No? Kasiyahan ng buwan na bigyan tayo ng liwanag nga sa gabing madilim. O diba? Ilaw. Diba? Kasi usually, kapag sa dilim, no? Sa gabi, I mean, kapag tayo'y patulog, yan yung panahon na nagmumuni-muni ka. Yes. Diba? Yan yung panahon na tahimik ka. Kung ikay nag-iisa, baka yan yung panahon na may pagluha sa yung mga mata, 'di ba? Yan yung mga panahon na yan, no? Na kung saan, sabi nga ni Brother Hernan kanina, yun yung trabaho ni Buwan eh. Oo, ayun. No? Parang yun kasama niya sa linya eh, no? Oo. Ano daw 'yun? Inaaliw ang iyong lumbay, no? Kasi nga sa dilim na 'yon na iyong nararamdaman, bagamat siguro may mga pinagdaanan, kasi lalo na pag madilim, 'di ba? Doon ka may dalang lungkot yung dilim. 'Di ba? Kaya nga pag umuulan, 'di ba? Meron pang may mga pumupuesto pa sa bintana talaga eh, no? Tapos tumitingin sa labas ng bahay, pero ako pagka nagmo-moment ako. Yes. So nagmo-moment ako, ayoko nang may liwanag. Gusto ko patay yung ilaw kasi pag umiyak ayoko may makakakita eh, ganun. Yes. No, sabi sa lawak ng gabing bughaw, liwanag niya'y kawangis ng ngiting may laya. So it gives us hope, no? Hindi total darkness eh. Yes. No, meron pa ring liwanag na sumisilay sa iyong bintana. Na parang kahit papano, parang nandun pa rin, kapatid, huwag kang mawala ng pag-asa. May pag-asa pa rin. Dahil yun nga, yung kawangis, katulad ito, ng ngiting may laya, na meron kang, may hope, meron ka pa rin inaasahan na kagandahan dun sa dilim na yun. No? Kasi may pagkakataon ka pa rin makita, masilayan kung anong nasa paligid mo. Diba sa probinsya, yan, Brother Hernan, sa tabi ng dagat ka. Yes, diba? Malaki yung naidudulot ng buwan. Yes. No? Lalo na sa dalampasigan. Diba? Kayo, pag kayo pumapalaot kayo, napakalaking bagay nun eh. Tuntulong nun. Yun yung nais ng ating Panginoon eh. Kapag tayo ay dumaraan sa dilim, no, magsilbi kang buwan. Na kahit madilim, may ilaw ka pa rin na nailalabas eh para makatulong sa ibang tao. 'Yun yung pinaka ano noon, yung essence. Inaalala mo kasi. Alin nga? Yung kabataan 'yan eh. elementary hanggang high school no. Pinakamasayang araw talaga yung bilog ang buwan. Tapos Sabado na siya.
Sabado, walang pasok. Oo. Alam mo yung larong dito sa... Tagu-taguan. Maliwanag. Ayan. Alam ko, may mga high school kantang yan eh. Doon nagtataguan. Doon nagtataguan talaga. Diba? Kabataan. Tapos, alam mo yun yung... Kasi kami, tabindagat nga kami. Ano? Tapos malawak yung playground namin. Kasi malaki yung lupain eh. Oo. Malaki yung lupain namin doon. Kasi yung harapan ng bahay mo, harapan na rin ng bahay, ng abid bahay mo. So sa inyo lahat. Isa yun eh, mahaba, di ba? Mahaba ang dalampasigan. So ganun tagu-taguan, no? So nagsisilbing liwanag yung buwan talaga, no? Mas masarap siya kaysa sa ano eh, no? Sa araw, no? Kasi yes, masakit sa balat, di ba? Tapos pag magtataguan kami, hanap nang hanap yung taya, no? Hindi na pala makita. Naka-uwi na kami sa bahay na. Ang bad one, hindi nyo na-inform. Tinawag na pala ni nanay para kumain. So, ibig sabihin talaga, tama po yung sinasabi ni Sir Suset, ano? Liwanag niya'y kawangis ng ngiting may laya. So, yun po ang ibig sabihin, no? No? Kasi, ibang interpretasyon nila. Kasi, kawangis doon ang buwan, ayaw matulog. Ginaya nila yung buwan, ayaw rin nilang matulog. Nagpaumaga na rin sila, no? Yeah, matulog po tayo. Dinaalala ko rin kasi noon, hindi naman ako taga-probinsyang lumaki, no? Pero dito sa Maynila, nung panahon ng 80s, no? Kung ayan, oh, 80s laging yun, eh. Ano, laging brown out. Mm-hmm. Diba? Tapos nang brown out, labas ng bahay. Oo. So kami, mga ano, kabataan, syempre, kanya-kanyang labas ng ano, ng bahay. Meron kami mga folding bed. Naglalabas ng folding bed. Kasi nga, hindi natin sinasayang yung liwanag ng buwan. Mm-hmm. Dahil yun yung libre eh. Kasi kung kandi-kandila, ang bilis din, nauubos din agad. Ayun, talagang maliwanag ang buwan. Tapos, nag-aaral-aral mag-gitara, maglalabasan lahat ng mga bahay-bahay eh. Sa ilalim. Puting ilaw. Hindi yun. Poste lang yan. Hindi naman yung buwan eh. Dilaw na buwan. Oo, di ba? Hindi, pero napaka, ano, no? Parang, libre kasi eh, kaya may laya. No, parang hindi nag-e-effort and yet may binibigay na tulong. Mm-hmm. 'Yun yung gusto sa atin ng ating Panginoon, na tayo sa ating maliit na kung ano man yung kakayanan natin, no? Ibigay natin 'yun sa mga nangangailangan. Hindi naman kailangan sobrang liwanag mo na parang araw, 'di ba? Na huwag mo nang hangarin 'yon. Ano, okay na 'yon. Kakatulong na kahit liwanag lang ng buwan. Oo, 'di ba? Nakailang sikat na sikat 'yung pagkakaano mo, no. Hindi eh, kahit sa kakaunti mong pagparaan, gawin mo kung ano 'yung maibibigay mo. 'Yun ang nais ng ating Panginoon, 'yung may ma-share tayo, 'yung tumulong tayo. Yes. 'Yun 'yung kailangan natin bilang mga lingkod niya, bilang mga anak niya, dahil sa kanya talaga Diyos eh, no. So kayang-kaya niya ibigay ang lahat-lahat. Pero tayo bilang mga anak niya, no, na kawangis niya, ito tayo yung mga mini-me na tinatawag, no. Kung ano yung mga ginawa niya, ini-imitate din natin. Mm-hmm. Pero ayun lang din sa kakayanan natin, kasi syempre iba-iba na kakayanan ng bawat isa. Pero ang kahalagahan nun ay tayo'y tumutulong sa ating kapwa. Amen. Yeah. At saan kumukuha ng liwanag ang buwan? Sa araw pa rin. No? So parang ganun din tayo, tulad tayo ng buwan, at kumukuha rin naman tayo ng liwanag mula sa Diyos. Kumukuha tayo ng lakas mula sa Diyos, at yun ang naibibigay natin sa ating pong kapwa. No? Hindi kailangan na, ba natin explain yan na hindi po nawawala ang buwan at opo, araw? Opo, opo. According to the... Sige na po, tayo. Nahirapan ako eh. Tayo po ay dumako na sa ikalawang letrang I na kung saan. So yun po yung una, no, imahe. At ang pangalawa pong letrang I, maririnig po natin sa awiting ito. Mula sa malayo kami naglakbay, saan bang tungo, saan ihimlay, umaka pa ang daan, lumalalim ang gabi, saan nga pa sisilang ang sanggol na hari. Ang bawat pintuan
tuluyan, wala mang silid. Humaka pa ang daan, lumalalim ang gabi. Saan niya ba sisilang ang sanggol na hari? Maari bang manaluyan ang sangkol na isisilang? Mayroon nga bang pintong bubuksan? Maari bang papasukin si Jesus na sisilang? Sana nga siya'y inyong tanggapin. May bukas na pinto, mahal na ina, ang sabsabang ito gamit. Christmas po sa inyo pong lahat. Isang buwan na lang, Berna. Po. Ang narinig po nating awitin ay may pamagat na panuluyan. Ano po? At yung panuluyan na yan ay yung ginaganap yan pagka-Christmas, no? Sa aking pagkakaalam. Mm-hmm. No? Yung Christmas Eve ng Misa. Yung eksena ng si Maria ay naglo-labor na. Ayan, si Mama Mary. Yan po. Dahil po ang ikalawang letrang I ang in, letter I-N-N, in, or bahay panuluyan. Ano po? Ayan. At ang sabi po sa Lucas chapter 2 verse 7, anak ng Diyos si Kristo, Diyos na totoo at taong totoo. Hindi ko pala nakuha, no? Ito, si, may tanong, ano? Anak ng Diyos si Kristo at Diyos na totoo at taong totoo.
bakit di naglaan ng panuluyan upang doon isilang ang Panginoon, no? Bakit daw sasabsaban, no? Nakakatuwa nga na ang wisdom na ano, no, ng ating punong lingkod noon. Dahil nga kasi ang isisilang ni Maria ay isang pastol ng mga taong makasalanan, no? So maliit pa lang talagang yun na may mission na, ayun na talaga kagad ang mission niya, no? Siya ay magiging pastol ng mga taong makasalanan. Kaya isinilang ang Panginoon sa sabsaban, kasama na kagad niya yung mga hayop na yung nakapaligid sa kanya, eh, di ba? Yes. Bukod sa kanyang magulang, ano po, no? So yan po ang mission ng ating pong Panginoon sa atin. At napakaganda rin naman ang mensahe ng awit, no, Sister Suzette and Brother Hernan, ano po, na maari bang manuluyan ang sanggol na isisilang, no? E saan ba natin papapasukin ang Panginoon, ano po, no? Syempre walang iba kundi sa atin pong mga puso, no? Amen. May bukas na pinto. May bukas na pinto, no? Mahal na ina ang sabsabang ito, doon hihimlay ang Panginoon, no? At alam natin na yung puso natin ang pinili ng Diyos na maging tahanan niya at maging tirahan niya, no? At meron nga kayang magbubukas, no, paglapit ng Panginoon sa bawat isa? Handa ba nating buksan ang ating pong mga puso, no? Meron pang isang awitin yan, eh, 'di ba, yung ano, isang pintong mahiwaga, no? Hindi yan bubukas ng kusa. Ikaw kasi mismo ang magdidesisyon yan, eh, no? Kung bubuksan mo at papapasukin mo ang Panginoon sa iyong buhay. Ayun, no? Tama. Dahil doon sa pinag-aralan natin, Sister Ellen, no? Noong Sabado, ano? About sa mixing, sa mixer, no? Mm-hmm. Yung ginagamit sa sound system, no? May gate na tinatawag doon, ano? Mm-hmm. At kung hindi mo siya pipindutin, no? Hindi makakatulog. Hindi bubukas yung ano. Pero nag-automatic off siya kapag walang nagsasalita. Nag-automatic off siya yung gate. Oh. Pero pag may nagsasalita na, yung mismong may hawak na microphone, kung yun lang button niya ang sarado, automatic din siyang bubukas. So, saan tawag doon? Automatic mute. Kaya pala yung mga sound system ay kahit na may mga sound na iba dyan, hindi nila nasasagap kasi nag-automatic mute siya. Unless lang na kung magsalita yung may hawak ng microphone, automatic siya. So, no? So parang ang ating bang puso ay automatic na bumubukas every time na nakakarinig tayo ng Word of God, ano? And sabi doon sa ano, sabi doon sa sabi sa awit, ano, may mga pinto ang bukas. At meron ding pinid. Sarado. Mayroon sarado, no? So, kung sino yung tumanggap doon sa Panginoon, no? Doon sa kay Mama Mary at sa ating Papa Joseph, yun yung mga pinto ang bukas na dala-dala niya si Kristo, ipapanganak, no? So, yung mga hindi nagbukas, you know, kasi may sinabi na, may mga hindi nagpatuloy sa kanya, no? Yes. Mga pinto ang sarado. So, yun po yung mga pusong ayaw tumanggap sa Panginoon, no? At hanggang ngayon, meron mga ganyan. So, kung tatanggapin lang natin si Jesus at bubuksan natin ang ating mga puso, no? Talaga namang lalaki at isisilang yung pastol, no? Pastol, hindi po siya pastol na basta-basta ng mga hayop lang kasi mayroong mga shepherd na talagang nagpapastol talaga sa mga hayop, ano? Yes. Bagamat si Kristo ay mga katabi niya, mga anong isilang siya, sa mga tawag doon? Kamelyo, may mga hayop na katabi. Pero ang sinasabi po, si Kristo ay pastol ng mga tao, ano? Amen. Ipapastol niyo yung bawat tao na kung saan yung papasok sa kanyang kawan. Amen. At ang maganda nito, no, Brother Hernan and Sister Suzette, no, si Jesus na ating pinapapasok, nasaan yung salitayan, eh, no? Mm-hmm. Hindi naman yung mismong talagang taong pinapasok mo sa puso mo, no? So, si Jesus ay salita ng Diyos, no? At yun nire-represent noon ay sanggol, di ba? Ang sanggol na ating pinapatuloy sa ating pong mga puso, inaalagaan yan hanggang sa ito ay lumaki, no? Yes. So parang ganun din, no? Ang salita ng Diyos na si Kristo na isang sanggol na ating pong pinapapasok sa ating pong puso, dapat ito ay ating pong
inaalagaan, iniingatan, ano po. Amen. At ito ay lumalago, lumalaki sa ating pong mga buhay hanggang sa nakikita na ito sa ating pong mga sarili. No, pagka ikaw ay nag-alaga ng sanggol, maliit pa lang makikita mo yun, lalo na kung galing sa talagang sa ina, no. Magkamukha, no. Kamukha, at pag lumalaki lalo mong nakikita na kamukha nga nat, kamukha mo, ay kamukha mo, no, yung gano, no. So mag nagiging kawangis, no. Yun yung salita ng Diyos, no, ating pong inaalagaan sa ating pong mga puso. Yung pinatuloy nating sanggol, no, magiging ganun tayo, eh, no, nagiging kawangis na natin yung sanggol na ating pong pinatuloy sa ating pong mga puso. Amen. No? Nice ko lang sagutin yung tanong, eh, kasi nung ating punong lingkod, bakit sa sabsaban? No, ito'y talagang plinano ng Diyos Ama, eh, no? Kung ano yung magaganap dito sa kanyang Diyos, Diyos Anak, no? Na kung saan iihahalin tulad mo sa kapanahunan ngayon, 'di ba? Kapag si Jesus, pinanganak mo yan sa ospital, mahihiya yung mga ordinaryong tao na lumapit sa kanya. Hindi yan mag-o-open up. Naranasan ko yan. Nagpaana ka naman ng isang hari. Naranasan ko yan, no? Kasi parang, doon pa lang kasi pinakita ng ating Panginoon na siya'y nakikiisa. No? Nakikiisa sa masa. Sa ordinaryong tao na mas nangangailangan ng kanyang tulong. Kasi kung siya'y pinanganak doon sa, sabi nga na ating punong lingkod, sa ospital o sa VIP room. Oo, sa VIP room, 'di ba? Paano makakalapit yung mga ordinaryong tao? 'Di ba? Mahihirapan. Mm-hmm. Eh yun ang nais niya, eh. 'Di ba? Na siya ay makatulong sa pangkalahatan, sa karamihan ng tao. 'Di ba? Kaya napakahalaga noon na makikita natin doon pa lang inisip na yon ng Diyos Ama na itong taong to, itong anak ko, ay papababain ko dyan at mararanasin ko kung ano yung nararanasan na hirap, na pangungutsa, di ba, ng ibang tao, di ba, hanggang sa kamatayan niya, ano sa kanya, kung ano yung nadadaanan ng isang ordinaryong tao at hindi lang ng mga matataas sa lipunan. Kaya napakahalaga, no, mga kapatid, pagpasok ng ating Panginoon sa ating mga buhay, no, yun nga, eh, we have to imitate kung ano siya, yung kababaan ng loob. Bagamat Diyos siya, ngunit nabuhay siya bilang isang tao para tayo ay kanyang isave, no? Tayo ay kanyang tulungan na mapabuti ang ating buhay. Kaya dapat ganun din tayo. Kapag pumasok na, pag tinanggap na natin ang ating Panginoon sa ating mga buhay, nandun ang kababaang loob, nandoon na ang simpleng pamumuhay na ang nais ay makatulong sa karamihan at hindi pansarili lang ang iniisip, no, sa kanyang buhay. Yun. Amen. Ano, may Brother Hernan, may sabihin ka ba? Ayan yung kanina. Ayan, kasi tayo ay dadako na, no, tumitingin ako sa oras. Kaya. Tayo dadako na sa ikatlong letter I. Pakinggan po natin ang awitin ito. Pinoy di madali kanino man, kahirap tanggapin ang proseso. Ngunit sa pagpipinoy, binubunyag ng Diyos matuwid ng disposisyon sa tao. Pinapakitang hinihiling handog, kaliwanagan, pagtatabas, pakikitungo sa marami pa. Pagpipinoy, di pag-aalis ng tao mula sa harap ng Diyos, ni pagwasak sa kanya sa impyerno. Ito'y para baguhin disposisyon niya, intensyon, lumang pananaw, kaniyang pag-ibig sa Diyos at ng buong buhay, ng kaniyang buong buhay. Sa paghahambing ng katunay at katotohanan, handog ng Diyos ay higit na kaalaman.
ng sariling katotohan at kalooban niya. Hinahayaang tao'y magkaroon ng mas tunay at wagas na pag-ibig sa Diyos, layunin ng Diyos. Habang siya ay nagpipino, pagpipino'y di pag-aalis ng tao mula sa harap ng Diyos, di pagwasak sa kanya sa impyerno. Ito'y para baguhin disposisyon niya, intensyon, lumang pananaw. Kanyang pag-ibig sa Diyos at ng buong kanyang buong buhay. Lahat ng gawain sa tao'y may layunin halaga. Gawain niya'y di kailanman walang saysay. Tao'y nakikinabang dito. Pagpipino'y pagsubok sa tao, sa pagpipino'y pagsasanay. Sa pagpipino lang magagampanan ang pag-ibig ng tao, ang tungkulin ito. Pagpipino'y di pag-alis ng tao mula sa harap ng Diyos, ni pagwasak sa kanya sa impyerno. Ito'y para baguhin disposisyon niya, intensyon, lumang pananaw. Kanyang pag-ibig sa Diyos at ng buong buhay, ng kanyang buong buhay. Ay. Tapos na pala. Yan po ang awiting ang layunin hindi. Ang layunin ng Diyos, ano po? Ayan. Ano ba ang layunin ng Diyos, no? At ang ikatlong letter I po ay integrity, no? Yung saktong Tagalog kasi integridad, walang ano eh, no? Kasi integridad sabi nga ni Brother Mike, hindi talaga Tagalog na salita yan, no? Pero ayan. yun din talaga lang yung ginagamit, no? Kung kung yung mabilisang pag-Tagalog. Oh, pag-translate, no? Ayan. So, integrity ay sinseridad. Katapatan. Sincerity, pagiging totoo. Totoo. Katapatan, ayan. At sabi po rito, kapag nangako tayo sa Diyos, no? Yung mga binibitawa natin, anumang hirap yung daanan natin, dapat tinutupad Amen. Natin yan. Yes. Dahil dapat tinutupad natin ang pangako natin sa ating kapwa. Higit sa Diyos. Ano po, mm. no? So, kung ano man yung mga intention natin sa ating pong kapwa, ano po, ayan, sa paglilingkod natin sa Panginoon, no? Ayan, dapat po nakikita sa atin na tayo po ay totoo, tapat sa atin pong mga intention. Amen. Sister Ellen, no, we're talking about forgiven, yes. no? Forgiven family, no? Kasi napakahalaga na kapag humihingi ka ng kapatawaran, no? Ay, sincere ka, no? Nakikita sa iyo yung katapatan ng paghingi mo ng kapatawaran, Mm-mm. no? Kasi minsan, 'di ba, may mga tao na sorry na. Uy. Pero parang hindi mo naman ramdam. Napipilitan ba? Oo, parang dahil lang sinabi na magkaayos kayo, eh aayusin niyo lang ng ganun-ganon, no? Pero hindi mo nakakitaan ng ano, sinseridad, no? Kapag kasing ganon, mga kapatid, no, kailangan talaga kasi na nagmumula sa ating mga puso. Yun kasi nga, yung katapatan, integrity. Makikita yung integridad ng isang tao, eh. Ano yung mga pinaniniwalaan niya? Tama ba yung mga paniniwala niya na ang sumunod sa kalooban ng Diyos? Ano ba yung layunin niya? Ano ba yung intensyon niya? No? Kaya kasama yan, mag-ano yan, magkoconnecta yan. Yung intention, kung maayos ang iyong intention, no? Kung para ang intention mo ay makatulong sa ibang tao at mapabuti mo ang iyong sarili, doon makikita integridad mo eh. Na hindi lang basta-basta na gusto mo malinis ka, maayos ka, mm-hmm. na makikita ng mga tao na mapagkakatiwalaan ka. Yun yung isa pang word doon, mapagkakatiwalaan.
hindi lang basta-basta na hindi, kasi may mga ganun nga, no, dahil nga sa mga mali nating nagawa, no, yung tao kasi mabilis mang husga eh, na parang, ba't ako maniniwala sa kanya, eh, ganito nga yan, ganito nga yan. Kung ba, nakikita yung mali eh, no? Pero ang ating Panginoon, dahil tayo nga ay mga forgiven na, no, tayo ay mga pinatawad na ng ating Panginoon, nakikita niya sa atin, no, na may kakayanan tayo na mapagkatiwalaan tayo dahil tayo ay gumawa ng hakbang para sa pagbabago natin, no? Kaya iwas din tayo sa mga panghusga natin, no, porket ay ganito yan dati eh, ganito yan dati, no. Tapos kumbaga iaano mo na yung sarili mo, na lalayuan mo na siya kasi ganito nga yung nakaraan niya, no? Isipin din natin, no, mga kapatid, habang may buhay, may pagkakataong magbago, no? Kung yung taong yun, pinili niya, no, nag-effort talaga siya na paniwalaan nyo na ito yung pagbabagong nangyayari sa buhay ko, bigyan natin ang pagkakataon. Ayan. May pagpipinong ginagawa. Sabi yes. ko, ano yung pipino? Ito ba yung kinakain? Hindi po, no? Fine, ano? Pag-purify, yes. ano? Sa atin, ano? Mas maganda sa English, no? Pag-purify. Pagpipino. Ayan. Yung pagpinipino tayo, sabi rito, hindi madali, eh, no? Hindi madali kanino man. At mahirap tanggapin din yung pagpipino at yung proseso nito, no? Pero minsan kailangan nating dumaan sa ganitong proseso para tayo ay talagang mahubog ng Panginoon, at na tayo po, lalo na kung tayo po ay nawala sa pagiging tapat, no, nawala yung integridad na pinag-uusapan natin. Talagang may mga pagproseso kang pagdadaanan hanggang sa maging maibalik sa'yo, maging ikaw. Amen. Ulit yan, di ba? Amen. At hindi natin magagawa yan kung hindi natin kasama ang ating Panginoon, no? Kaya lagi natin hihingin ang kanyang awa at gabay sa ating mga buhay. Yeah. Amen. Praise God. Pag sinabi kasing integridad, yung sarili mo ang nakasalalay. Mm-hmm. Nakataya. So, parang kapag sinabi mo ito, kailangan gawin mo. Panindigan mo. Kasi yung integridad mo ang nakasalalay dyan. Ganon din sa pamilya, eh, no? Kapag yung pamilya mo ay sira din yung integridad, no? Parang yung tao na kung saan nakagawa ng hindi maganda, no? Yun yung kanyang integridad ay parang bumababa. So, yung pagpipino, sinasabi, ano? Kasi may nakalagay dyan na kung gusto makapasok sa langit, kalangitan. At ayaw kang mabagsak sa impyerno, kailangan gawin natin yung kung ano yung dapat, ano. Kailangan pahubog tayo sa Panginoon, no? Kasi nakataya nga yung ating kinabukasan, no? Integridad, no? So kung gagawa tayo ng mabuti, aangat din yun. Ayan. Maayos ang ating relasyon sa Diyos at sa tao. Ayan, salamat sa Diyos. At ito na po, no, pakinggan na po natin ang huling letter I. It is invite or invitation. At maririnig po natin awiting itong muling buksan ang puso. Hindi man lang dumanas kailanman, magmahal ng tapat at di man lamang nasaktan. Yan ay sadyang bahagi ng karanasan, minsan'y nadaraan. Paano mapagagaang puso mo ay buksan at sa pagpapatawad ilaan? Muling buksan ang puso'y minsan'y nagtampo, mamamasdang muli ang kagandahan ng mundo. Walang hapding mananatiling nasa'yo basta't limutin mo anumang sakit nito at ipaanod mo sa agos ng panahong tumatakbo. Alalahanin mong ang buhay nating minsan lang dusat ligay'y kakambal ng nilalang. Mahigpit mong hawakan ng ligay at sayang kung umalis ito'y hindi
magbabalik muli. Kaya buksan ang puso at yakapin mo ang kasawian man kung yan ang natakda sa'yo. Bukas magugulat ka pa pagising mo ang kapalit nito ay ligayang ang totoo. Di ba bawat tao ay may kani-kaniyang paraiso? Alalahanin mong ang buhay natin minsan lang dus at ligaya'y kakambal ng nilalang. Mahigpit mong hawakan ang ligaya at saya. Kung umalis ito'y hindi magbabalik muli. Kaya buksan ang puso at yakapin mo ang kasawian man kung yan ang natakda sa'yo. Bukas magugulat ka pa pagising mo ang kapalit nito ay ligayang ang totoo. Di ba bawat tao ay may kanakiliang paraiso? Nasaktan ka man, yan din ay magdaraan. Puso'y muling buksan at sa pagmamahal mo ilaan. Ay, napakagandang awitin na yan. At ang awitin pong iyan na muling buksan ng puso ay isa rin po yung pelikula. Ano po? Napanood niyo po ba yan? Ang mga artista po dyan. Ayan. No? Milma Santos. Pinanood ko nga rin ulit. Sabi ko, ano nga ba yung istorya nito? No? Nabanggit ng ating pong punong lingkod, no? Mag-move on. Ano? Kasi yan talaga yung ano eh, yung nilalaman ng story, no? Pagpapatawad eh, di ba? So, panagpatawad ka, kailangan ka nang mag-move on. Ano? Pag-move on, pagpapatawad, ano po, yun ang kailangan nating gawin. Ano po, we are in a forgiven family. Kung tayo'y pinatawad, magpatawad din po tayo. Ano Amen. Po? At sa Revelation 3:20, ano po, sinasabi po rito na nakatayo ako. Sino po yun? Yung Diyos, no? Si Jesus. Nakatayo ako at kumakatok sa pintuan. Kung diringgin din naman ang aking tinig at bubuksan ang pinto, papasok ako sa kanyang tahanan at kakain kaming magkasalo, no? So hindi nalalayo ito dun sa isang kanta kanina, no, na panuluyan, ano, naghahanap ng matutuluyan ng ating pong Panginoong Jesus, no? At napakapalad ng taong magbubukas ng puso para sa kanya. Ayan po. Praise God. Meron pa, sabi ko, kinuha ko yung huling linya ng ano eh, ni brother tuloy, ng aktor, no, si Dindo Fernando yung aktor dito, no. Vilma Santos and ano, Connie Reyes. Ano, ayan, no. Syempre happy ending ang story niya, eh, 'di ba, no? Nagpatawad. Panoorin mo. Alam niya ng mga ano, mga senior citizen nating mga kapatid. Grabe, mga senior. Sabagay, hindi naman ako senior, kaya alam ko 'yan. Maganda talagang pelikula. Ganda, opo, no? Directed by, hindi ko nakita yung director. Leroy Salvador. Yan. Eh, sabi nito, no, Sister Suzette, no, parang hugot lines lang, no? Sabi niyang, ano, nung, ni Dindo Fernando, ang puso pala, kahit maging bakal pa. Ayan, no? Talagang sinulat, eh, no? Kahit isusi o ikandado, pilit na magbubukas kapag umiibig ka, no? So wala talagang imposible sa pag-ibig, no? Magbubukas kapag umiibig ka kasi nga pag-ibig ang susi ng lahat. Ano po? Biblical din. Yeah, naalala ko yung sinulat ko dun sa profile picture ko. Love recognizes no barriers. It jumps hurdles, lips fences, penetrates walls to arrive at its destination full of hope.
walang makahahadlang sa taong umiibig at nagmamahal, no? Talagang gagawin ang lahat, no? Sabi nga sa no, ano ba yung Florante at Laura ba? No limit ang here ba? Ano ba, di ba? Oh, hahamakin ang lahat. Masunod. Masunod ka lamang, no? Eto nga. Yung ano? Yung sinulat ko sa Islam book. ano? Sige nga. Love is sweeter. For the second time around. Muling buksan eh, no? Muling buksan. So kung may muli, ibig sabihin, second time. Second na, no? Muling buksan. Ano? Kasi dating bukas na, tapos pinagsaraan na naman. Kaya muling buksan, ano? Ibig sabihin nga, dito naman sa ating buhay, talaga namang may mga taong magdudulot sa atin ng kapighatian. Yun nga nilalaman ng lyrics, di ba? Mm-hmm. No? Pero, huwag tayong maging sarado, no? Lagi nating bigyan ng chance yung ating pong kapwa. Amen. Muli nating buksan ang ating puso sa kanila. Ano po? At papasukin natin ang Panginoon, ano? Kasi pag pinapasok, kaya nga invite or invitation, ano? Anyayahan natin ang Panginoon na pumasok sa ating puso. Kasi pag wala, hindi natin kaya yan, yung pagpapatawad, yung muli mong pagkatiwalaan ng kapwa mo, bigyan mo ng another chance, no? Hindi natin yan kaya. Kaya ang kailangang mauna mong papasukin ang si Jesus sa ating puso. Ayan. At hayaan natin na ang Diyos ang magmaneho, na parang pinag-uusapan natin yan nakaraan, no? Magmaneho ng ating pong buhay, no? At alam natin na pag siya, o pag pinaubaya natin ng, sa Panginoon ng lahat, no? Pag ang Panginoon ang pinapasok natin sa ating pong mga puso, ang lahat po ay mapapaayos at maghahari ang pag-ibig sa ating pong buhay. Amen. Praise God. Ano po? Yan, Brother Dindo. Ay, Glindo pala. May gusto ka bang huling sabihin? Ayan po, no? Tama yung sabi ni Sister Ellen, ano? Pag-ibig lang ang susi ng lahat, no? Amen. Kasi, hindi lang pagmamahal ng tao sa tao, kundi pagmamahal ng tao sa lahat, no? Pagmamahal din ng tao sa Diyos at pagmamahal ng Diyos sa bawat isa sa atin. Kung ang pag-ibig lang ang magiging batayan ng lahat, no? Tahimik, Amen. Magiging smooth ang lahat, magiging ayos ang lahat, no? Amen. Kung pag-ibig lang talaga. Yan, salamat sa Diyos at nawa tayong lahat ng mga nakakapakinig ng mabuting balita ng ating pong Panginoon na iniyahayag tuwing Martes, Sabado, ay laging maghari sa atin ang pag-ibig at makita si Kristo sa ating pong buhay. At sa oras pong ito, tayo na po ay dadako po sa ating pong pananalangin sa ngalan ng Ama na Anak ng Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po aming pong Panginoon, Diyos ng pag-ibig, at nalangin po namin, Panginoon, na ikaw po ang laging maghari sa aming pong puso. Yes, sa gayon, O Diyos, ang pag-ibig mo ang aming pong maipadama sa aming pong kapwa. Ito po ang aming samot dalangin, Panginoon, sa pangalan mo, Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama na Anak na Espiritu Santo. Amen. Ayan po, no? At naririnig nyo na po ang pang-aawitin, nag-uhudyat na tayo po ay magpapaalam na. Ito po ating mga nakasama. Amen. Ito po inyong kapatid, Sister Mary Elizabeth Sirioriquez. Ngiti po, smile, dahil mahal tayo ng ating Panginoon. Amen. God bless us. Glory to God. At hanggang mamayang gabi po tayo, ano, 6 to 9 p.m. ang ating gawain dito sa Amor Solo. At mga kapatid, no, i-announce ko na rin po, no, na ngayon po ay tuloy-tuloy na po ang gawain sa aming chapter dyan po sa Rich Lane Divine Mercy Chapter dyan po sa Anabutu-E. Tuwing Lunes po yan, ngayong araw na ito. Yan lang po, alas 4 hanggang alas 6 ng hapon ang pinpong gawain. Amen. At ako naman po, opo, sige po, sa ngala ng aming music ministry head, Sister Agnes Kilikot, at nakasama sa technical side, Sister Neri Kanyalita. Ito po ang inyong kapatid, pansamantalang nagpapaalam, Sister Maria Ellen Labillies Basegan.